Tiwala umano si Mexico Pampanga Liga ng mga Barangay President at Santo Cristo Barangay Chairman Terence Tapao na uusad ang panibagong kaso na kanyang isinampa sa Ombudsman laban kay dating Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. Nitong Miyerkules August 5, naghain ng kasong plunder, graft, malversation of public funds at conflict of interest sa Ombudsman ang opisyal sa dating kongresista. Very confident ko po, sabi ko po ulitan kayo mo, bayi po magsona, abanggit niya pong kakatamang ombudsman, na Ombudsman Boying Remulla, na yung kakatamang dating congressman, no? Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, na metong yung karetang ating conflict of interest, uling may kontrata yaking gobyerno, at metong yung kareng plano ng sampahan kaso. May kinalaman ito sa di umano'y substandard na proyekto sa Barangay Sukulaban at Kulubasa na nagkakahalagaan niya ng mahigit 350 million pesos. Yapin po detang substandard ang gawa karon tapin detang slope protection, diking, kayong pong Barangay Sukulaban. Napin po pati po ketang Barangay Kulubasa. Dito pong project na kasi kanapin 4,000 ang slope protection. Dito po, dinandala pong sheet pile data. Detang aliwa po, may nga tombala po niya. Pang halos every year po, may tombala data. Noong nakarang taon pa raw niya balak muling magsampa ng kaso. Subalit pinigilan umano siya ni dating Mexico Mayor Terry Tumang na kilalang kalaban ni Gonzales sa politika. Last year, may nag-text kay Mayor Tumang, pakisabi kay ABC, wag na niyang i-file yung case. So nakiusap sa akin si Mayor Tumang na wag nang i-file. Hindi ko na final. Pero nagantay ako ng panahon at wala na rin akong sinabi kay Mayor Tumang na i-file ko siya ulit. At wala siyang kinalaman sa pag-file or pagpunta ko ng ombudsman kahapon, wala siyang kinalaman. At saka kung sinasabi nila na nabayaran ako, hindi pagpakita sila ng ebidensya. Hindi naman nababayaran yung prinsipyo ko. Alam naman nila na laban ako sa korupsyon. Wala rin umanong bahid politika at walang personahe na nasa likod ni Napaw sa kanyang pagdedemanda. Mulat sa pulpo alam yan, utos ka na ako. Yako po pasahod ko ka rin, kaya akong kapitan kanita. Sabi ko karela, yakong mag-file laban karela kasi sosobra na po. Kasi masanting na metong kang congressman and yet ding pamilya mo ilang mga kontrata. Even kaming barangay captain, kaya po pwedeng mga kontrata kaya kaming barangay. Kaya pwedeng mag-obra. Pero ila, kay mismong distrito kay mismong karelang pondo, ila pong mag-obra karetang project. Hinamon ni Napaw ang former congressman na sagutin ang reklamo imbes na sabihing lumang tugtugin ng mono ang mga akusasyon. Tapos minsan sinasabi niya nga na recycle, dismiss, no comment. Sana mas mainam na sagutin niya na maayos yung proper quorum po. Kasi alam naman natin na meron silang construction firm na A.D. Gonzales. At nasabi naman nung anak niya na Vice Mayor ng City of San Fernando na nakakuha sila ng kontrata sa DPWH. Yon malinaw na malinaw sa batas. Meron pong conflict of interest doon. Setyembre ng taong 2023 nang unang maghabla si Napaw laban kay Gonzales. Subalit ibinasura ito ni dating Ombudsman Samuel Martires noong December 2024. Sinubukang tawagan ng CLTV 36 News si former Senior Deputy Speaker Gonzales para kunin ang kanyang panig ukol sa usapin, subalit hindi ito sumasagot. Nananatiling bukas ang linya ng CLTV 36 News para sa pahayag ng dating mamabatas. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.